Ang magandang hinala kay Allah subhanahu wa ta'ala ay matatawag na magandang pagsamba na mararamdaman natin sa ating puso. At ito ay ating pananampalataya ng tama sa pangalan, katangian at abilidad ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ang magandang hinala sa Allah ay kinakailangan na ating panghawakan na si Allah subhanahu wa ta'ala ay may awa sa mga taong dapat kaawaan. At siya ay nagpapatawad sa mga taong humihingi ng kapatawaran at tatanggapin mula sa kanila ang kanilang mga pagsamba. At ating pangahawakan na anuman ang itinakda ni Allah subhanahu wa ta'ala na ito ay may mabuting rason. At kung sino ang magsabi na ang magandang hinala sa Allah ay hindi kinakailangan ng gawa at pagkilos ay nagkakamali. Kahit kung may isang tao na siya ay may magandang hinala na ipagkakaloob sa kanya ang maraming pananim sa kanyang lupa, ngunit siya ay walang pagkilos na ginagawa, ito man ay pagtatanim, pagdidilig at iba pa, siya ay matatawag na may kakulangan sa kanyang pag-iisip. At ang pagkakaroon ng magandang hinala kay Allah Subhanahu wa Ta'ala ay hindi pinapahintulutan habang kinaliligtaan ang mga obligado at gumagawa ng kasamaan. Mayroong pagmamataas at kumpiyansa sa sarili ang taong gumagawa nito. Sinabi ni al Qayyim rahimahullah, ang pagkakaiba ng magandang hinala at pagiging kumpiyansa sa sarili, kapag ito ay nakakatulong sa iyong pagsamba at paggawa ng kabutihan, ito ay magandang hinala kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. At kapag ito ay patungo sa walang pagkilos at walang kabuluhan sa kanyang gawain, ito ay gurur, pagmamataas at pagiging kumpiyansa sa sarili. Nararapat ng isang Muslim ay parating maganda ang kanyang hinala sa kanyang Panginoon at ito ay papasok sa dalawang sitwasyon. Una, tuwing siya ay nasa pagsamba at pagsunod. Sa naiulat na hadith al-Qudsi, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Ako ay nasa kung saan ang hinala ng aking alipin. Ako ay malapit sa kanya kapag ako ay kanyang inaalala Kapag ako ay kanyang inaalala sa kanyang sarili, siya ay aking aalahanin. Kapag ako ay kanyang inaalala sa grupo, siya ay aking aalalahanin sa grupo na mas mainam sa kanila. At kapag siya ay lumapit sa akin ng isang dangkal, ako ay lalapit sa kanya ng kasinghaba ng isang siko. At kapag siya ay lumapit sa akin ng kasinghaba ng siko, ako ay lalapit sa kanya ng isang dipa. At kapag siya ay lumalapit sa akin ng naglalakad, ako ay lalapit sa kanya ng patakbo. Kahit kung sino ang namnamin ang salitang ito, magiging maganda ang kanyang hinala sa kanyang Panginoon. Pangalawang sitwasyon na dapat maganda ang ating hinala sa Panginoon ay sa tuwing mayroong pagsubok o pumapalapit na kamatayan. Ayon sa naiulat ni Jabir, radiyallahu anhu, kanyang narinig ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nagsabi, Huwag kahayaan ng sino man sa inyo na siya ay aabutan ng kamatayan maliban ang kanyang hinala sa Allah subhanahu wa ta'ala ay mabuti.